이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 32장 24절부터 32절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklatang Genesis chapter 32 verse 24 to 32. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 야곱은 홀로 남았더니 어떤 사람이 날이 새도록 야곱과 씨름하다가 Nang maramdaman ng lalaki na hindi niya madadaig si Jacob, hinampas niya ito sa balakang at ang buto nito ay nalinsad. 그가 이르되 날이 세려하니 나로 가게 하라. 야곱이 이르되 당신이 내게 축복하지 아니하면 가게 하지 아니하겠나이다. Tinanong ng lalaki kung sino siya at sinabi niyang siya'y si Jacob. 그가 이르되 내 이름을 다시는 야곱이라 부를 것이 아니요 이스라엘이라 부를 것이니 이는 네가 하나님과 및 사람들과 겨루어 이겼음이라. Ano namang pangalan ninyo? Tanong ni Jacob. Bakit gusto mo pang malaman? Sagot naman ng lalaki at binasbasan niya si Jacob. 그러므로 야곱이 그곳 이름을 브니엘이라 하였으니 그가 이르기를 내가 하나님과 대면하여 보았으나 내 생명이 보존되었다 함이더라. Sumisikat na ang araw nang umalis siya roon at papilay-pilay na lumakad. 그 사람이 야곱의 허벅지 관절에 있는 둔부의 힘줄을 쳤으므로 이스라엘 사람들이 지금까지 허벅지 관절에 있는 둔부의 힘줄을 먹지 아니하더라. 아멘. Amen. 허벅지 관절에 있는 둔부 그걸 안 먹더라도 일단 야곱이 붙들었던 분이엘의 이 응답을 축복으로 누려야 됩니다. At hindi ka man kumain ng litid ng pigi ng hayop, mas higit na mahalaga dito, pangawakan mo yung naranasan ni Jacob, ito yung Peniel. 야곱의 후예로 이렇게 번성했던 이스라엘 12지파가 결국 조상 야곱이 붙들었던 분이엘의 축복을 누리지 못함으로 어려움 당하고 멸망당했지요. Makita natin sa 12 lipi na nabuo sa pamamagitan ni Jacob ay maraming hindi nahawak sa pagpapala ng Peniel at talaga nahirapan sila. 물론 여러 가지 이제 많은 얘기를 해야 되겠으나 그 이스라엘이요. 결국 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 세계를 잇는 일에 좀 쓰임 받고 결국 예수 그리스도를 십자가에 못 박아 죽이는 일에도 쓰임 받았어요. Makita natin na maraming mga halimbawa, ngunit sa tipan mula pala kay Abraham, kay David, ay ginamit sila at ganoon din naman sa pagpapako sa kanya. 그리고 그들 중에 소수의 믿는 자들, 오직 예수 그리스도 결론 낸 자들을 통해서 이제 초대교회 세계복음화가 이루어진 것이죠. Ngunit sa ilang bilang na mga mananampalataya mula sa unang iglesia ay ginawa ng Diyos sa pag-ebanghelyo ng mundo. 오늘 우리는 홀로 남은 야곱이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po ay tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat si Jacob na naiwang mag-isa. 우리 모든 각 사람은 하나님 앞에 홀로 하나님과 나 1대1로 서야 되는 거예요. Ang bawat isa sa atin ay dapat na humarap sa harapan ng Diyos. 그런 오직 한 길 그리스도 안에 하나님 앞에 이게 임마누엘의 길입니다. At isa lang ang daan, ito yung daan ng Emmanuel na sa loob ni Kristo, humarap tayo sa Diyos. 이걸 분이엘의 축복이라고 말할 수 있어요. Maaaring sabihin natin, ito yung pagpapala ng Peniel. 자, 야곱은요, 이제 애삼촌 집에서 20년 머슴살이를 했어요. Kita natin na si Jacob ay nagtrabaho sa bahay ng kanyang tiyuhin sa loob ng 20 taon. 아내 라헬과 레아 두 사람을 위해서요, 7년씩 이제 혼인 지참금으로 이렇게 머슴살이를 14년을 한 거예요. At siya nga ay nagtrabaho, tig-7 taon para kay Raquel at kay Leah na mapangasawa ito. 그 뒤로 6년을 더 이제 이 임금을 정해가지고 6년을 더 머슴살이하고 20년 머슴살이를 했어요. At para sa mga ari-arian na kanyang taglayin, ay nagtrabaho pa siya ng 6 na taon. 네, 하나님이 보세요. 그 기간 동안에 12자녀를 낳게 하시고요. 하나님의 은총으로 상상을 초월한 이제 거부가 되어 돌아오게 됐어요. At sa panahon na ito, ay nagkaroon siya ng 12 mga anak at sa biyaya ng Diyos na hindi kayang maisip ni naman, siya ay nanumbalik. 그래서 창세기 32장 10절에 보세요. 나는 주께서 주의 종에게 베푸신 모든 은총과 모든 진실하심을
조금도 감당할 수 없사오나 내가 내 지팡이만 가지고 이 요단을 건넜더니 지금은 2때나 이루었나이다. Kaya ang sabi niya sa Genesis 32 verse 10, hindi po ako karapat-dapat sa lahat ng kagandahang loob ninyo sa akin. Nang tumawid po ako sa Hordan, wala akong dala kundi tungkod. Ngunit ngayon sa aking pagbabalik, 2 pangkat na ang aking kasama. 그런데 이제 그가 이삼촌 라반의 일도 정리하고 이제 돌아올 때요. 마음에 고통이 있었어요. Makikita natin na andun yung pagtakas nila sa kanyang tiyuhin na si Laban at andun yung kahirapan sa kanyang puso. 왜냐하면 20년 전 형하고 사이가 나쁜 관계로 형을 피해서 지금 도망왔거든요. Dahil andun yung pagtakas niya sa mga pagpapahirap sa kanya sa loob ng 20 taon. 이 원인은 형이 이제 장자인데 팥죽 한 그릇으로 장자권을 사기쳐서 빼앗았지요. Una ay nagkaroon sila ng hindi magandang ugnayan ng kanyang kapatid nang kunin niya ang pagiging panganay nito. 그 나중에는 이제 아버지 이삭의 이 축복을요. 형처럼 이 형은 털의 사람인데 야곱은 털이 없거든. 그래 이 양털을 손과 목에 두르고 눈 어두운 아버지 이삭을 속이고 축복을 받았어요. At andun din yung pagdaya niya sa kanyang ama na nilagyan niya ng balat ng mabalahibong hayop yung kanyang mga braso upang akalain nito na siya ay si Esau at siya ang pinagpala, binasbasan nito. 그 일로 형 에서가 막 노예에서 죽이려고 하니까요. 이제 어머니가 저 먼 친정집으로 도망을 보낸 거예요. Andun na labis na pagkagalit ng kanyang kapatid na nais siyang patayin nito o kaya pinadala siya ng kanyang ina doon sa mga kamag-anakan nito. 20년이 지난 후에 야곱이 고향으로 지금 돌아오고 있는데요. 옛날에 그 마음의 상처는 그대로 지금 남아 있어요. At 20 taon na lumipas, siya ay pabalik na sa kanyang bayan, ngunit andun pa rin yung sugat sa kanyang puso. 그래서 오늘 이제 본문에 너 누구나 마찬가지인데 일단 첫 번째로요. 야곱도 불안했고 우리 각 사람도 삶 속에 불안한 때가 많아요. At sa sino mang tao katulad ni Jacob, una sa lahat, andun yung pag-aalala sa kanyang puso. 자, 야곱은 이제 이 불안함 속에요. 하나님도 믿는데 그래도 그러지 불안한 거예요. 그래서 심부름꾼을 이제 보냅니다. Kung kaya dahil sa kanyang pag-aalala, nagpadala siya ng mga sugo. 그게 32장 4절 5절에 나와 있죠. Kita natin ito sa mga talatang 4 hanggang 5. 너희는 내 주 에서에게 가서 이같이 말하라. 주의 종 야곱이 이 이리하여 많은 재산을 이제 얻고 이제 돌아오는데 주께 은혜 받기를 원한다고 말을 해라. 이제 보냈어요. At pinadala niya yung mga sugo niya at ito yung pinasabi niya, ako si Jacob na abang lingkod mo. Matagal ako nanirahan sa tiyo Laban at ngayon lamang ako uuwi. Marami ako mga baka, asno, tupa, kambing at mga alipin. Pinauna ko ang mga sugong ito upang ipakiusap sa iyo na magkasundo na tayo. 근데 에서의 반응이 어땠습니까? Ngunit ano yung naging tugon ni Esau sa kanya? 32장 6절에 보니까요. 사자들이 야곱에게 돌아와 이르되 우리가 주인의 형 에서에게 이른즉 그가 400명을 거느리고 주인을 만나려고 오더이다 하고 이제 보고를 하는 거예요. Sa talatang 6, pagbalik ng mga sugo, sinabi nila, nakausap po namin si Esau at ngayon po'y nasa daan na siya at may kasamang 400 lalaki upang salubungin kayo. 지금 야곱에게는요. 12 이 자녀들과 네 아내들과 이제 이 종들을 거느리고 있긴 하지만 400명을 거느리고 이제 야곱을 치려고 오는 에서 앞에 당할 수가 없어요. At may kita natin, kumpara sa 400 mga lalaking kasama ni Esau, si Jacob ay may 12 mga anak, 4 na asawa at mga alila at hindi niya kayang pagtagumpayan kung makikipaglaban siya kay Esau. 이제 야곱의 기도가 시작됩니다. Ngunit dito nagsimulang manalangin si Jacob. 이게 7절로 12절에 이제 야곱의 기도가 기록되어 있지요. Makita natin sa mga talatang 7 hanggang 12 ang panalangin niya. 야곱이 심히 두렵고 답답해서요. 이제 자기와 함께한 이 동행자들과 양과 소와 낙타를요. 이제 2대로 나눴어요. Natakot si Jacob at lubhang nabahala kaya't pinagdalawa niyang pangkat ang kanyang mga tauhan pati ang mga hayop. 왜냐하면 에서가 와서 한 대를 치면 남은 한 대는 피하리라고 생각을 했지요.
Dahil inisip niya kung salakayin sila ni Esau, ang isang pangkat ay makakatakas. 그러면서 하나님께 기도를 합니다. At doon ay nanalangin si Jacob. 내 조부 아브라함의 하나님, 내 아버지 이삭의 하나님, 여호와께서 전에 내게 명하시기를 내 고향 내 족속에게로 돌아가라, 내가 네게 은혜를 베풀리라 하지 않으셨습니까? Diyos ni Abraham at ni Isaac, tulungan po ninyo ako. Sinabi po ninyo ako'y bumalik sa aming lupain at mga kamag-anak at hindi nyo ako pababayaan. 그 사이에 주께서 베푸신 모든 은총과 진실하심을 내가 감사하나이다. Di po ako karapat-dapat sa lahat ng kagandahang loob ninyo at nagpapasalamat ako. 내가 내 지팡이만 가지고 요단을 건넜더니 지금은 큰 두 때나 이루었나이다. Nang tumawid po ako sa Jordan, wala akong dala kundi tungkod. Ngunit ngayon sa pagbalik ko, 2 pangkat na ang kasama ko. 그러나 내가 주께 구하오니 내 형 에서의 손에서 나를 건져내시옵소서. Ligtas niyo po ako sa kamay ng aking kapatid na si Esau. Nangangamba po akong sa pagkikita namin, patayin niya kami. 그가 와서 나와 내 처자들을 다 죽일까 겁이 나기 때문입니다. Dahil nangangamba siya na patayin siya nito, maging ang mga anak niya at mga asawa. 이때 주님이 말씀하셨어요. Ang sinabi ng Panginoon sa kanya, 내가 반드시 네게 은혜를 베풀어 네 씨로 바다의 모래와 같이 많게 하리라고 말씀하셨어요. sabi sa kanya ng Panginoon na pararamihin niya ang lahi nito, sindami ng mga buhangin sa dagat. 그래도 야곱이요, 이게 이제 뭔가 확신이 안 돼요. Pero hindi pa rin mapanatag, wala pa rin katiyakan si Jacob. 하나님의 음성은 들었으나 실제 상황은 지금 야곱이 400명을 에서가 400명을 데리고 지금 자기를 치러 오고 있는 거예요. Narinig ba niya ang tinig ng Diyos na nangusap sa kanya? Ngunit ang realidad, sa harap niya may 400 kalalakihan ang kasama ng kanyang kapatid na harap sa kanya. 우리도 이제 이렇게 뭔가 좀 염려가 생길 때요, 뭐 몸부림을 치잖아요. Ganon din naman tayo kung tayo'y may mga pangamba o alalahanin, tayo ay tumitigil. 그래서 세 때를 또 나눠서요, 이제 이 에서에게 애물을 보냅니다. Kaya ang ginawa ni Jacob, una ay nagpadala siya ng 3 grupo na dala ang regalo mula sa kanya. 이 첫 번째 때가 가서요, 이건 많은 이제 가축의 때인데, 이는 주의 종 야곱이 주 에서에게로 보내는 애물입니다. 야곱은 뒤에 오나이다 하고 말을 해요. At sabihin mong ito po'y galing sa inyong likod na si Jacob, regalo po niya ito sa Panginoon niyang si Esau. Sabihin mo rin, kasunod ninyo ako. Ganito ang iniutos niya sa pangalawa, pangatlo, at sa lahat ng aliping kasama ng mga kawan niya. 그러면서 두 번째 때도 또 보내요. 그러면 이제 두 번째 때도 야곱이 주 에서에게 보내는 것이나이다. 야곱은 뒤에 오나이다. At magkakatulad hanggang sa pangalawa, ito rin yung sinabi niya na ito'y regalo mula sa iyong Panginoong si Esau at kasunod na ninyo ako. 세 번째 때도 또 보내면서요, 똑같은 말을 해요. Ganun din ang ibinili niyang sabihin ng pangatlong alipin. 이는 이제 에서의 화를요, 조금씩 이렇게 낮추면서 뭔가 좋은 친목을 도모해 보려고 이제 야곱이 애를 쓴 내용들이에요. May kita natin na maaring ito ay kinagalit ni Esau na ganito ang ginawa ng kanyang kapatid na pagsalubong sa kanya. 그러면서 이제 밤을 지내다가 모든 가족을 앞서 보냅니다. Kaya una niyang pinadala yung mga kawan, mga hayop. 그리고 야복 나루를 이제 건너게 하고요. 야곱은 그 야복강 둑에서 이제 하나님께 기도하기 시작합니다. At ng gabi ring iyon, si Jacob ay nakaiglip doon sa may ilog ng Jabok sa kanyang pananalangin. 할 수 있는 모든 일들은 이제 다 하고 홀로 남아 하나님께 기도해요. Matapos na isinagawa niya ang mga ito, naiwan siyang mag-isa doon sa may pampang ng ilog ng Jabok. 우리는 이처럼 홀로 하나님 앞에 기도하는 자리에 있어야 돼요. Dapat din sa ating buhay, may lugar kung saan mag-isa tayo na nakaharap at nananalangin sa Diyos. 이제 그 사이는 이 일도 하고 저 일도 하고 이렇게 보내고 이제 이랬는데 이제는 홀로 남아서 간절한 기도를 드립니다. Pagkatapos ng marami niyang gawain na tinapos, itinawid lahat ng ari-arian, ng mga kawan, ay tsaka siya nanalangin mag-isa.
nang maiwan 하나님은 siya. 이것을 원하세요. Ito ang nais ng Diyos. 오직 저는 하나님밖에 없습니다. 하나님만 의지합니다. 하나님 주의 성령으로 나를 충만케 하옵소서 기도하는 거예요. Na manalangin tayo at maging konklusyon natin, Panginoon, wala na akong ibang kailangan kundi kayo, puspusin niyo po ako ng banal na Espiritu. 야곱이 날이 새도록 이 기도의 실험을 하는 거예요. At hanggang magbubukang liwayway na, magmamadaling araw na, ito yung patuloy na panalangin niya na nakikipagbuno siya sa isang lalaki. 그게 어떤 사람인 줄 알았는데 하나님이에요. 하나님과 이제 같이 붙들고 실험을 하면서 이 기도를 하는 거예요. Kala niya ito yung lalaki, ngunit siya'y nakikipagbuno sa Diyos sa kanyang pananalangin. 이 날이 새려고 하는데요. 이제 먼동이 터오는데 하나님이 이제 날이 새려 하니 나로 가게 하라 이랬더니 야곱이요. 당신이 나를 축복하지 아니하면 가게 하지 아니하겠나이다. 붙들고 안 나요. Sabi ng lalaki, bitiwan mo na ako at magbubukang liwayway na. Sabi niya, hindi kita bibitawan hanggat hindi mo ako pinapaspasan. 성령의 충만함이 올 때까지 확신이 올 때까지 끝까지 기도를 하는 거예요. Kaya dapat na manalangin tayo hanggang sa huli, hanggang tanggapin natin ang kapuspusan ng banal na Espiritu at hanggang magkaroon tayo ng katiyakan. 이때 하나님이 묻습니다. 네 이름이 무엇이냐? At tinanong nga siya ng Diyos, sino ka ba? 야곱이니이다. Sinabi niyang siya'y si Jacob. 야곱이라는 말은 이 형의 발목을 잡은 자라는 뜻이에요. Ang ibig sabihin ng pangalan niyang Jacob ay hinila niyang sakong ng kanyang kapatid. 쌍둥이인데 형이 이제 먼저 자궁 밖으로 나가는데 그 못 찾게 못 나가게 하려고 야곱이 뒤에서 손을 잡고 있으니까 얼마나 엄마가 고통이 심했겠습니까? Sila ay kambal na magkapatid at nang mauuna nang lumabas ang kanyang kapatid, hinila niya pa ang sakong nito. Gaano nahirapan sa panganak ang kanyang ina. 그 과정에서 산파가 겨우 야곱의 손을 떼고 이제 출산을 돕고 야곱이 나왔어요. At makikita natin dito na inialis nga ang kanyang kamay doon sa sako ng kapatid niya ng tagapagpaanak at dito ay nanganak ang kanyang ina. 그래서 그게 계기가 돼서 야곱을 형의 발목을 잡은 자라는 뜻으로 야곱이라고 부른 거예요. At dahil nga sa ginawa niyang ito, Jacob ang ipinangalan sa kanya. 하나님이 네 이름을 다시는 야곱이라 부를 것이 아니요 이스라엘이라 부를 것이니라. At sabi ng Diyos sa kanya, mula ngayon, Israel na ang itatawag sa iyo at hindi na Jacob. 이는 네가 하나님과 및 사람들과 겨루어 이겼음이니라. Sapagkat nakipagbuno ka sa Diyos at sa mga tao at ikaw ay nagtagumpay. 이처럼요. 주변 사람이나 돈의 발목을 잡고 몸부림치지 마시고 하나님의 발목을 잡고 몸부림을 쳐야 되는 거예요. Ganun din naman sa ating buhay, huwag ang pera o sa tao tayo na kumapit, kundi ang pananalangin sa Diyos ang gawin natin. 왜냐 우리는 하나님의 형상으로 지어진 사람이요. 하나님 떠나서 문제가 왔고 오직 하나님만이 우리의 모든 문제를 해결하시는 거예요. Nilikha tayo ay sa larawan ng Diyos at nahiwalay tayo dahil sa kasalanan. Ang Diyos lang ang tanging solusyon para sa atin. 여기서 하나님은 야곱에게요. 네가 야곱이라 불리움을 받은 것처럼 인본주의 많이 쓰고 있었구나. 이걸 깨닫게 하신 거예요. Doon pinaunawa sa kanya, Jacob ang pinangalan sa kanya noon sapagkat napakaraming pagkakataon na yung sariling pamamaraan niya ang ginagamit niya. 이제는 하나님만 붙들어라 하는 이름으로 이스라엘이라 이름을 붙여준 거예요. Ngunit ngayon, binigyan siya ng pangalang Israel na ang Diyos lamang ang kanyang panghawakan. 이게 응답받는 기도의 비밀입니다. Ito yung sikreto sa panalangin para makatanggap ng sagot. 야고보 5장 13절 18절 보세요. 너희 죄를 서로 고백하며 병 낫기를 위하여 기도하라. Kaya nga sa Santiago 5:16, sabi doon, kaya nga ipagtapat ninyo sa inyong mga kapatid ang inyong mga kasalanan at ipinalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. 의인의 간구는 역사하는 힘이 크민이라. Malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid. 의인은 내가 나의 주인된 자는 악인이에요. 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하여 모신 자가 의인입니다. Ang pagiging Panginoon ng iyong sarili, ito ay kasamaan. Ngunit kapag ang Panginoon Jesus ang iyong Panginoon, ito ay pagiging matuwid. 오직 예수 그리스도를 구주로 붙들고 그리스도로 이름으로 사는 자가 기도하는 기도는 역사하는 힘이 크민이라. Tayo pa yung Kristo ang panghawakan sa iyong buhay at ang mataimtim na pananalangin, ito yung tinutugon ng Diyos. 저 대머리 엘리야는 우리와 성경이 같은 사람이로되
그가 비가 오지 않기를 간절히 기도한 적 3년 6개월 동안이나 땅에 비가 오지 아니하고 다시 기도하니 하늘이 비를 주고 땅이 열매를 맺었느니라. Sa Santiago 5:17, sa Elias ay isang tao na tulad din natin na mataintimis siyang nanalangin na huwag umulan, hindi nga umulan sa loob ng 3 taon at 6 na buwan. At nang siya'y nanalangin para umulan, bumagsak nga ang ulan at namunga ang mga halaman. 여러분 이제 앞으로는 내가 나의 주인 돼서 뭔가 염려하고 잔머리 쓰고 막 그걸 중단하시기를 바랍니다. Kaya nawa itigil na natin na pairalin yung sarili nating kaparaanan mula ngayon. 오직 예수 그리스도만 나의 구주로 온전히 모시고 오직 그리스도 붙들고 하나님 앞에 서세요. Ganap na tanging Panginoon Kristo lang ang ating paghariin sa ating buhay, panghawakan at tumayo tayo sa harapan ng Diyos. 야곱이 이 기도를 드리는데요. 세 번째로 어떤 축복이 왔습니까? 분의 1의 축복이 왔어요. Ito yung naging panalangin ni Jacob at pangatlo, ano yung pagpapala na dumating sa kanya? Yung pagpapala ng Peniel. 분의 1이라는 말이 무슨 말입니까? Ano ibig sabihin ng Peniel? 오늘 이제 본문 30절, 31절에 보면요. 이제 야곱이 그 응답받은 그곳 이름을 분엘이라고 그랬어요. Kita natin dito sa talatang binasa natin na tinawag ni Jacob na Peniel ang lugar na iyon. 하나님과 기도에 씨름을 하고 환도뼈를 쳐고 다리가 쩔뚝발이가 되고 성령 충만을 받았던 그곳 이름을 분엘이라 했어요. Ang lugar kung saan nakipagbuno siya sa pamamagitan ng panalangin sa Diyos. At ganun din naman ay andun na rin sa kanyang buto sa may balakang. Dito nakita niya ang Diyos. Ito yung Peniel. 야곱이라는 이름을 이스라엘로 바꾸게 하시고 그 이스라엘이라는 이름을 갖고 기도 제목을 잡았던 바로 그곳 이름을 분엘이라고 했어요. Ang pangalan niya ay binago mula sa Jacob, naging ito ay Israel. At mula doon sa tagpo na yun ay doon nanalangin siya at naranasan ng Peniel. 그 분엘이라는 이름은요. 야곱이 내가 하나님과 대면하여 보았으나 내 생명이 보존되었다는 뜻이에요. Ibig sabihin ng Peniel, nakita ni Jacob ang mukha ng Diyos, gayon may buhay pa rin siya. 이렇게 하나님과 1대1로 함께하는 이 축복 속에 들어가시기를 바랍니다. May pumasok din tayo sa pagpapala ng pakikipagharap mukhaan sa Diyos. 이게 분엘의 축복이에요. Ito yung pagpapala ng Peniel. 야곱이 이 축복을 누리는데 이 야곱의 아들 요셉이 아버지 야곱의 이 축복을 받아들였어요. Naranasan ito ni Jacob, maging din ng kanyang anak na si Jose. 어릴 적에 오직 그리스도 답이 나고 민족복음화, 세계복음화의 언약을 창세기 37장에 딱 붙들잖아요. Bata pa lamang siya, may kasagutan na siya sa tipan ni Kristo at ginamit siya sa pag-eebanghelyo ng kanyang bansa at ng buong mundo sa Genesis 37. 이 분엘의 축복을 어릴 적부터 누렸던 요셉은요. 형들이 죽이려고 해도 안 돼요. 노예로 팔았어요. 보디발의 집으로 팔려갔어요. Kaya't si Jose na naranasan ang pagpapala ng Peniel mula pagkabata niya, tinangkaman siyang patayin ng mga kapatid niya, ito ay hindi natuloy at siya ay pinagbili na maging alipin. 창세기 39장에 보면요. 여호와께서 요셉과 함께 하심으로 그가 형통한 자가 되어 그의 주인 애굽 사람의 집에 있었다고 말했어요. At sa Genesis 39, makikita natin doon sa buong panahon ng paglilingkod ni Jose sa bahay ni Potiphar ay pinatnubayan siya ni Yahweh at anumang kanyang gawin ay nagtatagumpay. 분일의 축복, 쉽게 말하면 임마누엘의 축복을 누리는 요셉을 보며 그 주인 보디발이요. 여호와께서 요셉과 항상 함께 하심을 보며 그의 범사에 형통케 하심을 보았더라고 기록해요. Sa madaling salita, ang pagpapala ng Peniel ay pagpapala ng Emmanuel na naranasan ni Jose mula pagkabata niya. Kaya't ang amo niya na si Potiphar ay sinabing lagi siyang pinapatnubayan ni Yahweh, anumang gawin niya ay nagtatagumpay. 여러분 출애굽기 3장에 보면요. 이제 모세가 어릴 적부터 창세기를 전부 알 정도로요. 이제 어머니로부터 이 창조, 인간 안의 근본 문제, 그리스도 언약 다 알고 있었어요. Sa Exodus chapter 3, mula pagkabata ni Moises, ay alam na niya mula sa kanyang ina ang Genesis, ang orihinal na tao, pangunahing problema at tanging solusyon, si Kristo. 그래서 애굽에 노예된 이 이스라엘이 출애굽해야 되는 이 언약까지도 이제 붙들고요. 출애굽에 쓰임 받으려고 애를 좀 썼어요.
At siya nga ay ginamit ng Panginoon at itinalaga sa kanya ang gawain ng Exodus. 그러나 살인자로 지명 수배되어 이제 도망자가 되었어요. Ngunit siya ay tumakas noon dahil siya ay nakapatay. 자그마치 40년 동안 미디안 광야에서요. 장인 안에 양을 이렇게 치는 목동으로 살았어요. Sa loob ng 40 taon, siya ay namuhay doon sa ilang sa Midian sa ilalim ng kanyang amain. 나이 80에 이르러 호렙산 떨기나무에 붙은 이 불길을 보며 가까이 나아가서 푸니엘의 축복을 맛보게 된 거예요. Siya ay naging pastol sa tahanan ng kanyang biyenan at kita natin na hanggang umabot siya ng 80 taong gulang ay doon na nahayag sa kanyang pagpapala ng Peniel. 그때 여호와께서 80된 노인 모세를 부르시고 출애굽을 명하십니다. Tinawag ng Diyos ang matandang si Moises at iniutos sa kanya ang Exodus. 다니엘서에도요. 이제 이스라엘에서 이 남유다가 망해가지고 이제 이 바벨론으로 포로로 잡혀가잖아요. Nakita rin natin sa aklat ng Daniel ng ang Timog Huda sila ay naalipin sa Babylonia. 근데 그 중에 일부가 이 분열의 축복을 누리고 있던 자들이 있었어요. Sila ay naging bihag noon, ngunit may mga nakaranas ng pagpapala ng Peniel. 이사야를 통해 주신 메시지를 하면하여 붙들고 오직 그리스도, 오직 세계복음화 언약을 붙들었던 거예요. Sila ay nanghawak sa tipan na ipinahayag sa pamamagitan ni Propeta Isaias, nanghawak sa tipan pag-ebanghelyo ng mundo. 그들이 다니엘과 사드락, 메삭, 아벳느고였습니다. Sila ay si Daniel, si Shadrach, Meshach at Abednego. 거기에 이 느부갓네살 왕이요 금신상을 크게 세우고 전국에 그 어마어마하게 큰 나라예요. 전국의 고위 관리들을 모아 이제 낙성식을 하며 절을 하게 만들었어요. Nakita natin si Haring Nebuchadnezzar na nagpagawa ng ginintuang estatwa niya at nais niya na ang buong Babylonia ay lumuhod dito. 이때 다 엎드려 절하는데 3명만 더 버티고 서서요 절을 안 하고 있어. Lahat ay lumuhod maliban lamang sa 3 na nanatiling nakatayo. 그래서 왕 앞에 불려 나가게 됐습니다. Kaya sila pinatawag ng hari. 왜 절 안 하냐? Bakit hindi kayo lumuluhod? 지금이라도 절을 해라. At gawin nyo na ito ngayon. 왜냐 왕은 이 다니엘의 세 친구를 이 사랑하고 높은 직위에 올려놨거든요. Dahil makita natin na si Daniel ay labis na mahal ang kanyang 3 kaibigan at sila ay nasa mataas na katungkulan. 이 세 친구들이 이제 분명하게 말을 합니다. 왕이여, 우리는 절할 수 없나이다. Ngunit malino na sinabi ng 3 niyang kaibigan na sa hari na hindi po kami luluhod. 왕이 우리를 절하지 않은 우리를 불가마에 던진다 할지라도 여호와 하나님께서 우리를 살리실 것이요 그리 아니하시더라도 우리는 절을 할 수 없나이다. Tatapon niyo man kami sa naglalagablab na pugon, alam namin liligtas kami ng aming Diyos at hindi man niya ito gawin, hindi pa rin namin gagawin na lumuhod. 우상 숭배하다가 망한 나라 유다인데 지금 우상 숭배하면 우리 유다처럼 전부 다 망할 수밖에 없으니 우상 숭배 이걸 이제 안 하도록요. 지금 이 세 친구들이 하나님의 증인으로 서서 말을 하는 거예요. Sinabi nila na pahamak na ang Timog Huda dahil sa pagsamba sa Diyos-Diyosan, ngayon pa ba aming gagawin ngayon? Kaya't naging patotoo o saksi ang 3 kaibigan na ito sa harapan ng hari. 그 뜨거운 불가마를 7배로 더 뜨겁게 하라고 그래가지고 이제 이 세 친구를요 불가마에 던져 넣습니다. At pinatapon nga ang 3 kaibigan na ito dun sa naglalagablab na pugon na pinainit na may 7 beses. 던져 넣었던 이 병사도요 다 죽었어요. Maging mga nagtapon sa kanila ay nangamatay. 근데 아니 던져 넣었는데 셋을 던져 넣었는데 불가마에 몇이 있었어요? 4이 있었어요. 3 sila na tinapon doon, ngunit ng masdan ay 4 ang nakita. 이게 분이엘의 축복입니다. Ito yung pagpapala ng Peniel. 우리가 어떤 위험 속에 빠지더라도 하나님이 천사를 보내서 우리를 지키시는 것입니다. Anong panganib ba nakaharapin natin? Pinadadala ng Diyos ang kanyang mga anghel para tayo ay proteksyonan. 이게 왕과 모든 이 관리들이요 전부 보고 웬일이냐
타지도 않고 죽지도 않고 셋을 던졌더니 넷이나 있느냐? Ito yung nasaksihan mismo ng hari at ng mga opisyal niya. Sinabi na, paano nangyari to na hindi man lang sila nasunog o namatay? 불가마의 문을 열고 나오도록 해라. At sila nga ay pinalabas mula doon sa pugon. 문을 열고 나오는 것 보니까요. 사드락, 메삭, 아벤누고 세 사람만 나와요. Nang sila'y lumabas na, tatlo lamang, si Shadrach, Meshach at Abednego. 이때 왕과 모든 관리들이요. 그 현장을 다 보았어요. At ito yung nasaksihan ng hari at ng mga opisyal niya. 왕이 모든 그 어마어마한 나라 전 세계 지금 미국보다 더 크고 중공보다 더 큰 나라예요. 여기에 이 왕이 조서를 내립니다. Nakita natin na higit pa na mas malaki ang bansa ng Babylonia kaysa sa Amerika ngayon at ipinag-utos mismo ng hari sa buong bansa. 천지의 유일한 하나님, 유다의 하나님만 섬겨야 되겠구나. 사드락, 메삭, 아벤누고가 섬기는 하나님을 경홀히 여기는 자는 그 집을 몰락시키고 그 경홀히 여긴 그 자는 몸을 쪼갤 것이라고 이제 사형에 처할 것이라고 명을 내려요. Ngayon makikita dito na ipinahayag mismo o pinag-utos ng hari na sino man na magsasalita laban sa Diyos ng tatlong tauhan na ito ay ipapapatay. 이를 통해서 복음 붙든 이 세 친구들이 분일의 축복을 누리며 이 복음이요 온 바벨론에 퍼지게 된 거예요. Makita natin na andun yung pagpapala ng Peniel at ito'y naihayag sa hari at sa buong Babylonia. 다니엘도 마찬가지였습니다. Ganun din naman sa kay Daniel. 아마 다니엘은 그 우상 금신상 숭배하는 그 자리에는 없었어요. 다니엘이 있었으면 세 친구들뿐이 아니라 다니엘까지 같이 넣었겠지요. Maring wala si Daniel dun sa panahon na may gininto ang statwa, maring nakasama siya sa kanyang mga kaibigan. 근데 얼마나 큰 나라인지 총리가 셋이었고 세 총리 중에 다니엘이 수총리였어요. Kita natin gaano kalaki itong bansa na ito na may mga gobernador doon at isa sa mga pinuno ay si Daniel. 다른 총리들이 시기하여 다니엘을 끌어내리려고요. 이제 이상한 이 조서를 만들어 가지고 왕이 조서에 옥새를 찍도록 만들어 놨어요. Dahil kinainggitan siya ng mga kapwa niya gobernador, sila ay gumawa ng isang batas na ikapapahamak niya. 왕 외에 다른 신에게 경배하는 자는 사자굴에 집어넣기로 된 문서였어요. At ang kasulatan na ito na nilagdaan ng hari na sino mang sino mang mananalangin sa ibang Diyos maliban sa hari ay ipatatapon doon sa kulungan ng leon. 이미 국법으로 왕이 서명한 것이기 때문에 어쩔 수 없이 다니엘을 사자굴에 집어넣었거든요. At makita nga natin, ito yung nangyari kay Daniel na pinatapon siya doon. 그러나 왕은요, 다니엘을 아끼는 왕이었기 때문에 이제 새벽 일찍이 그 사자굴 앞에 가서 여호와를 섬기는 하나님의 사람 다니엘아, 밤사이 사자들이 너를 하고 이제 밖에서 울고 있었어요. Nakita natin, andun yung panghihinayang ng hari dahil malapit sa kanya itong si Daniel. Kaya kinabukasan ng maaga, nagbangon ng hari at madali siyang pumunta sa kulungan ng leon. At tawag Daniel, tapat na lingkod ng Diyos na buhay. Niligtas ka ba niya sa mga leon? 이때 웬일입니까? 사자굴 안에서요. 왕이요, 왕은 만세수를 하옵소서 하는 다니엘의 소리가 들렸어요. At nagulat siya na sa halip na tinig ng leon, sumagot si Daniel, mabuhay ang hari. 얼마나 감사할 일이요. 다니엘을 나오게 하고요. 다니엘을 모함했던 이 다른 총리들을 전부 사자굴에 집어넣어버리고 온 바벨론에 다시 또 조소를 내려요. Kita natin, doon yung kagalakan ng hari at kanyang pinalabas ito si Daniel. Sa halip ang mga nagpatapon sa kanya, ang ipinatapon doon sa leon. 이처럼 이제 여러 왕들을 겪으면서 총리로 일했던 이 다니엘과 이 세 친구들을 통해서요. 이제 바벨론 박사원이 복음으로 담난 종들이 많이 이렇게 세워져 가지고 전국에 이 복음을 전하는 이런 사람들로 박사들이 쓰임 받은 거예요. Makita natin hindi lamang ang tatlong kaibigan ni Daniel o siya ang ginamit na humawak sa ebanghelyo, nagamit sa pag-ebanghelyo doon, kundi marami pang naitatag.
이러면서 이제 다니엘 10장에 보면 다니엘을 통해서 저 마지막 때 주님 재림 오시는 때까지도 그 상황을 보고 이제 계시록과 같은 다니엘서 10장의 내용들이 게시되었어요. Kita rin natin sa Kapitulo 10 ng Aklat ng Daniel ay pinahayag niya patungkol sa mga huling araw katulad ng pinahayag sa Aklat ng Pahayag. 이게 분이엘의 축복을 누렸던 구약시대 사람들의 모습입니다. Ito yung kalagayan ng mga tao sa lumang tipan na naranasan ng pagpapala ng Peniel. 오늘 우리는 모든 문제 해결하시고 우리의 구주가 되사 우리와 함께 계신 주 예수 그리스도를 붙들고 있는 사람이에요. Ngayon, ang Panginoon Kristo rin na tinanggap natin sa ating buhay ay nangahawak sa atin. 그러면 오늘의 결론, 임마누엘의 축복을 누리며 증거하라는 거예요. Kaya ang ating konklusyon ngayon, ipatotoo natin at maranasan ang pagpapala ng Emmanuel. 오실 그리스도를 붙들고 그 언약 붙들고 분이엘의 축복을 누렸던 다니엘과 세 친구들 봤죠. Panghawakan natin ang tipan ng Diyos na nasa atin katulad ni Daniel at tatlo niyang kaibigan. 400명을 끌고 야곱을 죽이려고 왔던 그 에서를 하나님이 이 좋은 관계로 회복시키면서 이제 이 만남의 축복을 다시 한번 이루시고 분이엘의 축복을 누리는 야곱의 모습을 우리가 보았습니다. Nakita rin naman natin ang pagpapala ng Peniel na naranasan ni Jacob nang siya sasalubungin ni Esau na may 400 mga kalalakihan para siyang ay patayin. 그 두려웠던 그 형이요. 형을 만났는데 그 형 에서가 먼저 달려와서 야곱을 끌어안았습니다. Makita natin ang kinatatakutan niya na kapatid niya na makaharap niya ang una na tumakbot yumakap sa kanya. 20년 만에 반갑게 부둥켜 안고 감격스러운 해오를 하게 됩니다. At 20 taon na yung mahaba na lumipas at talagang sila ay nanabig na magkasamang muli. 이 자리에서 야곱이 뭐라고 그럽니까? 내가 형님의 얼굴을 배우니 하나님의 얼굴을 뵙는 것 같습니다. At sinabi ni Jacob, nang makita ko ang mukha mo ngayon, parang nakita ko mukha ng Diyos. 원수 같은 사람도요. 하나님처럼 느껴지는 거예요. At maging tila ito'y tinuring man na parang kaaway niya, ngunit nakita niya katulad ng mukha ng Diyos. 이 분해의 축복을 누리면 미운 사람이 고운 사람으로 보이는 거예요. Dahil kung nararanasan mo pagpapala ng Peniel, maging ang tinuring mong kaaway o kinaayawan mo ay magiging katulad ng mukha ng Diyos. 이런 은혜가 우리 모두에게 있게 되기를 축원합니다. Nawa ang biyaya na ito ay dumating din sa bawat isa sa atin. 이 세상에서 사람과의 관계는요. 나와 하나님과의 관계의 이 결실들이에요. Dahil ang ating ugnayan o relasyon sa ibang tao, ito'y ugnayan din natin sa Diyos. 야곱이 누렸던 분해의 축복은요. 이제 우리에게는 임마누엘의 축복으로 완전 보장되었습니다. Ang pagpapala ng Peniel na naranasan ni Jacob, ito'y nakagarantiya na sa atin bilang pagpapala ng Emmanuel. 볼지어다 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라. Ako ay isa sa iyo hanggang sa dulo ng daigdig. 그렇다면 야곱이 누렸던 분해의 축복을 넘는 임마누엘의 축복을 사실적으로 누릴 수 있게 되기를 축복합니다. Nagpapala ko kayo sa pangalan pa Yesu Kristo, makatotohanan, maranasan niyo rin ang pagpapala ng Peniel katulad ni Jacob. 그러면 어떤 문제, 어떤 세상 일에도 쏙지 마시고 묶이지 마세요. Anumang problema, kahirapan sa mundo, huwag tayo magpatali o magpadaya sa mga ito. 우리의 모든 문제 해결하시고 하늘과 땅의 모든 권세를 가지시고 지금 나와 함께 계시는 주님을 오직으로 붙들고 누리며 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapala ko kayo sa pangalan pa Yesu Kristo, ang Panginoon na lumutas ng lahat ng ating problema at nagtataglay ng kapangyarihan sa langit at sa lupa na kasama natin ay maranasan natin at magtagumpay tayo. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 그 어떤 어려운 문제 속에서도 분이엘의 축복을 누렸던 야곱과 같은 축복 속에 저희를 불러주심을 감사합니다. Salamat po na tinawag niyo kami sa loob ng pagpapala ng Peniel na naranasan ni Jacob bagaman siya'y nasa matinding kahirapan. 이제는 절대로 나홀로 몸부림치며 애쓰지 않게 하옵소서. Gawa po ay huwag kaming magsikap sa sarili namin, ngunit kami ay magpaiwan na mag-isa. 우리의 모든 문제 해결하신 그리스도만 붙들고 분이엘의 축복, 임마누엘의 축복을 사실적으로 누리게 하옵소서.
Panginoong Panginoon Kristo, aming panghawakan at makatotohanang maranasan ang pagpapala ng Peniel at Emmanuel. 이 축복이 얼마나 귀한지 모르고 속아 사는 모든 사람들에게 그리스도의 증인으로 서게 하옵소서. Sa maraming tao na hindi naunawaan ang kahalagahan nito, gawin niyo po kaming patotoo ni Kristo sa kanila. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.